pala saan papunta to. Waze, tama ba yung tinuturo mo sa aking kalsada? Ito na naman tayo. Waze, umayos ka ha. Baka kung saan mo na naman ako dalhin. Talaga naman to si Waze kung saan ako dinadalaw. Kung saan ako tinuturo. Shortcut daw to. Ba't ba naman kasi bigla ako dito niliko? Guys, umayos ka ha. Baka kung saan ang dulo neto. 5 minutes later. Kambing, kambing. Ano, sana? Diretso daw. Leche plan ka, Wes. Umayos ka talaga ha. Gusto ko papuntang liblib na to ha. Lo, may kalsada pa ba dyan? Lo, saan na ba ako? Tama ba itong pinasok ko? Buti may kasunod akong motor. Ah, saan nakakaliwa dito? Ito, kaliwaan.